Sumbong kay Idol Rafi, unang kayo kuya at ate. Kung ikaw ay inabusan, iligtas ang Rafi Tulfo. Isumbong mo kay Rafi, kahit sino dito pwede. Basta nasa katwira ka, sigurado tutulungan ka. Kapag ika'y naaarugyado, isumbong mo kay Tulfo. Pero pag nagsinungaling ka, ikaw ang papagalitan na. Ito naman si Lalaki, tumulog kay Boss Rafi. Gusto niya ang asawa niya, makipagpalitan na sa kanila. Pero ito, asawa niya, ayaw na sumama sa kanila. Kaya itong si Lalaki, umiyak sa National TV. Ang sabi ng asawa niya, natanga daw kasi siya. Pinabili siya ng hotdog o putlong ang pinili niya. Isumbong